Yan. Sarap ah. Ang gulay, pagpahaba ng buhay. Damdama at tumangan. Dahito itisidan dahito friend ko. Kausat ko. Di pa naluto ito gulay. Sila tayo. Kabas. Patani, kang kanong tinima. Nagsidagam ti parehas pa yun. No, kunin. Oh, my God. Wow. Ay, dahil taga. Oh, No. oh, Wow. kakaiba naman ah. Oh, Vitamins. yun ang vitamins talaga. Pinakadala talaga. At ito'y gawin kakapsat itikan ka na yun na silsidain na. Pero kami masurutan pa lang. Silsidami lang silsilawan dahil yung bunga iti pareha nga